Good morning, good morning, good morning mga katil. So alas 2 pa lang sa kadlawon mga katil. Wala pa tara nakatulog kay sa itong biliran na to ang pasyente oh. Itong anay bitaw kay sayang kayong duha nga na pusa datugan. Yung ikaduha pa ni kagabi nila ron. Naray. Itong mga baktin. Sorry. Nara ko din natulog sa gawas oh. Ko din natulog. Naka folding bed lang tao. Humot lang kay anso sa anay. Humot kayo. Sampai sa kayong lamok. Sige ka na lang. Sige, bye bye, God bless.